Pinoy Bus Driver TV. Sa Lauderdale, umaga. Sa Liberty ko lang kami. Southbound na ito. Sa order na kumakan. Sa Lauderdale.
ano po sir? Sa Bumaka, Quezon Province. Para kami sa taga Bumaka. Sa North. Sa kanila ay Palo. Para pamilya niya. Sa Edison Makina. Sa lugar niyo sir. Sa mga Bumaka dyan. May vlog. Official.
dito kami sa Kumakay, oh. Hello. Oh. Ha? Bisaya? Bakit? Saan punta nyo? Oo. Bakit? Kalabong natin nag-umpisa. Dito kami sa Kumaka, Bisaya. Tatay, dito kami sa Kumaka, papuntang Bisaya. Maasin, Normo. Maasin, Normo. Ha? Ay, ganun ba? Pwede ba yun? Hey, driver ka naman eh. Kaya mo yan, bro. Madali lang yan. Bakit? Anong discount sa truck? Naglalay pa ko, Biko? Biko, buksit. Ayan o. Nakita mo? Nakita mo sa sundan ko? Oo, sige, Biko ha. Mamaya na, Biko. Oo. Buksit na tayo. Bye-bye ko na, Biko. Bye-bye. Ingat din, ingat.